Mga idol at kabayan, pag-upgrade ng Pilar class offshore patrol vessel uumpisahan na ngayong buwan ng Pebrero taong kasalukuyan matapos nagpahayag ang China ng bagong batas nito na pinapayagan ang China Coast Guard sa pagpapaputok sa mga foreign vessel. Marahil ginawa ng Philippine Navy ang lahat upang mas lalo nitong matugunan ang mga pangangailangang presensya ng mga barkong pandepensa sa ating eksklusibong economic zone. Ang bagong batas ng China ay ikinagulat at ikinababahala ng lahat, pati na ng Estados Unidos. Ang mga pag-upgrade ng Pilar class ay malaki ang maitutulong upang mas lalong magiging epektibo at magampanan ang misyon nito. Pero bago tayo magpatuloy, palike naman ang video, mag-subscribe. Matik na! Nitong Enero 2021, pumutok ang balitang bilang panibagong batas ng China na magiging epektibo sa pagsapit ng 1 ng Pebrero taong kasalukuyan na pinapayagan ang China Coast Guard na putukan ang sinumang mga dayuhang sasakyang dagat na pumasok at nakapasok sa kanilang pinaniniwalaang territorial waters. Ayon sa China, ito ay para sa safeguarding national sovereignty, security, and maritime rights. Ito pa mga idol at kabayan, ang China Coast Guard ay gagawin ang lahat kasama na ang paggamit ng kanilang sandata para sugpuin ang mga banta galing sa mga dayuhang barko at pinapayagan ng batas ng China ang pag-akyat at pagsisiyasat ng China Coast Guard sa mga dayuhang barkong pumasok sa China jurisdictional waters. Pero ipinakita ng Estados Unidos ang kanilang pagtutol sa nasabing batas ng China. Ipinadala ng Estados Unidos ang Theodore Roosevelt Carrier Strike Group sa South China Sea noong ika-23 ng Enero 2021 para sa isang routine operations at ipinakita sa China na hindi nito ginagalang ang kanilang mga pag-aangkin sa 9-dash line. Ayon kay Rear Admiral Jog Verismo, commander ng Carrier Strike Group 9, sa kanyang 30 taong tungkulin, ikinagagalak nito ang muling pagbabalik sa South China Sea na nagsasagawa ng regular na operasyon, nagtataguyod sa kalayaan ng dagat at tinitiyak sa mga kapanalig at kasosyo para sa katahimikan at kapayapaan. Ang Theodore Roosevelt Carrier Strike Group, para sa inyong kaalaman, ay binubuo ng USS Theodore Roosevelt CVN-71, Carrier Airwing CVW-11, ang Ticonderoga class guided missile cruiser USS Bunker Hill CG-52 Destroyer Squadron 23 at ang Arleigh Burke class guided missile destroyer USS Russell DDG-59 at ang USS John Finn DDG-113. Suportado rin ng bagong presidente na si Joe Biden ng Estados Unidos ang 2016 South China Sea Arbitral Award na kinokontra nito ang 9-dash line claim ng China. Isang matapang na hakbang ang ginawa ng Department of Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr. na naghain ng panibagong diplomatic protest laban sa China dahil sa nakababahalang batas na ito. Ayon sa kalihim, isa itong verbal threat of war. Ang West Philippine Sea ay isang halimbawa na kung saan ay inaangkin ng China bilang sakop ng kanilang teritoryo, at ayon naman sa 2016 Arbitral Award, walang basihan ang mga pag-aangkin ng China at ito ay bilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Ngayon, ang pagdating ng BRP Antonio Luna ngayong Pebrero 2021 ay isang malaking bagay para sa Philippine Navy at Pilipinas at pagsisimula ng pag-upgrade ng tatlong Pilar class kasama sa pag-upgrade ang navigation, propulsion, communication, surveillance, and weapon system. Ang paglalagay ng dalawang MK-38 25mm guns at Mark 46 torpedo ay malaking bagay upang mas lalong mapapalakas ang kakayahan ng mga Pilar class ng Philippine Navy. Tahimik lang ang Pilipinas pero hindi nito makakaila na ginagawa ang hakbang upang bantayan at depensahan kung ano ang dapat ay sa atin. Huwag nating hayaan na apihin tayo ng China. Gawin natin ang naaayon din sa batas ng Pilipinas to protect our land. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good news, Philippines! Mabuhay ang Philippine Navy! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!